Clear po ang clear po ba ang aking salita? Naiintindihan po? Opo. Okay po. So now we'll be starting your first lesson in the fourth quarter. This will be our last quarter. Okay. So technically there are two major topics lang sa fourth quarter, then we're done. Okay, matatapos na tayo. And for the fourth quarter, we are on statistics. Okay po, statistics tayo ngayon. So to start with the statistics, our lesson for the day is the measure of position of ungrouped data. Okay, so there are different measures sa meron tayo different measures sa ating pong statistics. We have the measure of central tendency, and I am hoping na na-discuss siya way back nung grade 8, which is um, the mean, median, and mode. I think na-discuss ko rin siya partly dun sa ganito nung grade 7 kayo, yung mean, median, and mode. Yung group data, I think na-discuss sana siya nung grade 8 or grade 9 kayo. Okay? For this time around, we'll be discussing about measure of position of ungrouped data. Ungroup muna tayo. When we talk about ungrouped data, those are data na hindi naka-table, and kapag ungrouped data, we're expecting less than 30 data. Less than 30. Kapag 30 and above kasi, though it's ungrouped data, minsan given a ungrouped data, we have to group it na. Okay? So pag greater than 30, para mas makita natin yung kanya pong computation na maayos. But for now, we will be focusing on ungrouped data. Ibig sabihin, the data is less than 30. The number of data is less than 30. Okay? So there are three measure of position. We have quartile, decile, and percentile. Okay? When we talk about quartile, it is the measure of 4. Tandaan po yun ha. When we talk about quartile, it is wait now, measure of 4 or position of 4, measure of position of 4, apat. Decile is 10. Quartile means quarter, kaya 4. Decile from deci means 10. And percentile, from the word percent, it is 100. Okay. Ano ibig sabihin nun? Pag sinabi natin quartile, ibig sabihin kapag hahatiin natin yung group into 4, magkakaroon tayo ng apat na parte. That's the first quartile, second quartile, third quartile, and fourth quartile. Kapag decile, hahatiin natin ang data ng 10. At pag percentile, hahatiin natin ang mga data ng 100. Okay po. Okay, so let's start first with quartile. Quartiles are points that divide the distribution or rank into 4 equal parts. So yun yung sinasabi ko kanina na hinahati natin ang data into 4 parts. Pero technically, there will only be 3 parts na hinahanap natin, which is the first quartile, second quartile, and third quartile. Bakit po yung fourth quartile? The fourth quartile kasi ay nasa dulo. Lagi po yung pinakadulo. Kunyari, kahit ano mo pa yun, yung fourth quartile, yung 10th decile, and 100th percentile, yun po ay laging nasa dulo. Okay? So if you're looking for where is the fourth quartile, andito po yun sa dulo. Siya yung pinaka-boundary ng ating pong position. So when talk about first quartile, ibig sabihin hahatiin natin ang quartile into 4. So the first quartile is more or less 25%. The second quartile, so mahahati sa apat, so may apat tayong 25%. So ibig sabihin, pag nasa first quartile ka, if this is the hati, okay, ito yung hati. Kapag dumating ka sa position na ito, na first quartile, ibig sabihin, 25% or less than 25% is below you. Mas mababa, may 25% ng data or equal sa 25% ang mas mababa sa'yo. Okay? At 75% naman ang mas mataas sa'yo. Okay? O yung 3-4. Nagigets po?
Yung first quartile po ang tinatawag nating lower quartile. Lower quartile. I need reaction. Nagets po yung idea ng first quartile? Hello po. Bago tayo magdiretso. Pag sinabi natin first quartile, ibig sabihin nandun tayo sa boundary ng 25%. Ibig sabihin nun, pwede mong sabihin na 25% o mas mababa pa sa 25% ang mas mababa sa'yo. At may nahahataas pa sa yung 75%. So ito yung mababang 25% at ito yung nakakataas na 75%. Okay? Pag second quartile naman, ang pinag-uusapan natin, ibig sabihin, nakalampas ka na sa dalawang 25. So this is 50%. Diba? 50%. Ibig sabihin, kalahati ang mas nakakababa or equal sa'yo. At kalahati o kalahati ang mas nakakataas naman sa'yo kasi nasa gitna ka. Okay? And last, the third quartile, which is 75, ibig sabihin, 75% ng data ay mas mababa sa'yo at 25% naman ang mas mataas sa'yo. Clear po tayo doon? Sagot po. Kailangan ko po ng reaction. Hello po. May kausap pa po ba ako? Hello po. Opo, sir. Okay. Okay. Nakuha po. Any question? May question po? Let's go with the decile. Pag sinabi naman natin sa decile, yung mga data hatiin natin into 10. 10. So, ibig sabihin, D1 to D9 kasi ang D10 ay nasa dulo na naman. Okay? Yung pinakadulo yung D10. Pag hinanap na naman ng D10, asan po yung D10? Ito po, yung pinakadulo, si D10. Okay? Ngayon, kapag pag-uusapan natin, so 10%, 10% yan, ibig sabihin, so kapag D1, ito yung D1 natin, ibig sabihin, mas mababa sa'yo ang 10% pero mas nakakataas sa'yo ang 90% ng data. Gets po? Sige nga. Pag D4, ilan ang mas mababa sa'yo? 40 po. 40%. Ilan ang mas nakataas sa'yo? 60%. Correct. 60%. Very good. Pag D7, ilan ang nakakataas, mas mababa sa'yo? Pag D7, 70. 70%. ilan ang nakakataas sa'yo? 30%. 30%. Very good. Clear po tayo dyan ha. Ganun po yung idea niyan. Dito yung computation. Let's move on to the percentile. Pag percentile naman, ang gagawin naman natin ay hinahati-hati natin sila into 100. Okay po, 100. So, ibig sabihin may ilan tayo, may ilang hati tayo, 100. So, kung nasa P10 ka, ilan na mas mababa sa'yo? P10. Ilan na mas mababa sa'yo sa P10? 90, sir. Mas mababa? Ito ang P10. Ilan ang mas mababa sa'yo? Wala. Nasa pang 10 ka. 10%. 10 po. 10% po. 10%. Ilan mas mataas sa'yo? 90%. 90%. Ganun po yun. Kunyari, 57. P57.
Ilan ang mas mababa sa'yo? 57 po. Ilan mas mataas sa'yo? 43 po. 43. 33 po. Ganun po yun. Correct. P66. Ilan ang mas mababa sa'yo? 66 po. Ilan ang mas mataas sa'yo? 34 34 po. po. Okay. Okay. Po. Okay. Move on na tayo ngayon sa pag-compute. Okay po. Alam na po natin yan ha. So, clear ko lang to. Let's try this one. Consider the data of set A is 14, 10, 12, 9, 17, 5, 8, 9, 14, 10, 11. Find the lower and upper quartile. Okay. Lower quartile means Q1 and the upper quartile is Q3. Take note of that ha. Okay. So, ngayon, hahanapin natin ang quartile 1. Paano natin hahanapin yung quartile 1? Okay po. The first thing, please take note of this. The first thing that you should do sa given na data is arrange that from lowest to highest. Okay? Pakitandaan po, the first thing is to arrange the data into lowest to highest. In that case, in-arrange ko na sa inyo ang data. We have 5, 8, 9, 9, 10, 10, 11, 12, 14, 17. Ilang data meron tayo? Ilang data meron tayo? 11 po. 11. So we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. That's correct. So the formula will be K times n plus 1 over 4 for the quartile. Okay? That's the formula. K times n plus 1 over 4. So if we're looking for quartile 1, ibig sabihin, ang K natin is 1 because we are talking about quartile 1. Okay? So that is 1 times, ilan nga po ang data natin? 11. 11 plus 1, kasi talaga may plus 1 yan, over 4. So that will be 1 times 11 plus 1, which is 12 over 4. Equals to 1 times 12, 12. 12 divided by 4, 3. 3. Ano pong ibig sabihin ng 3? Ang atin raw pong quartile 1 ay nasa position 3. Okay? Position 3. Ibig sabihin, ano ang value ng quartile 1? Ano ang value ng quartile 1? The value of quartile 1 ay nasa pangatlo. 1, 2, 3. 9. So the answer is 9. This is the quartile 1. Okay? Gets po? Opo. Okay, let's try the upper quartile. Pag sinabi natin upper quartile, it means Q3. Okay? Q3. So, ibig sabihin, since Q3 ang hinahanap natin, it means 3 times 11 plus 1 over 4 equals 11 plus 1, it's 12. Bagas meron tayo ditong 3 over 4. 12 times 3 36. divided by 4, 9. 9. Ibig sabihin, our third quartile is in the position 9. Ano ang value ng position 9? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So the value is 14. 14.
Gets po? Any question? May po ha, wag maguguluhan ha. Ang sinusolve nyo muna ay ang posisyon. Yung lalabas po ay posisyon. Pag nahanap niyo yung posisyon, balik kayo sa data to look for its value. Ito po yung values natin ha. Sabihin nyo ito yung value. Hindi po. Ayan ang posisyon. Pero ang values niya ay 9 at saka po 14. Clear po tayo? Opo. Okay po. So let's move. Next one. Okay. Consider the set B. 43, 44, 52, 37, 23, 68, 46, 59, 31. Find the median, the lower quartile, and then the upper quartile and the interquartile. Isipin natin ha, pag ang pinaghahanap po natin median, ibig sabihin gitna, ibig sabihin nun kapag median, ang given po sa atin ay it's either quartile 2, gitna kasi yon ng 4, it's either decile 5, at saka po percentile 50. Yung po magkakapareho ng median pag sinabi natin yung median. Decile quartile 2, then decile 5, at saka po percentile 50. Yan po ang mga median natin. Kasi yan ang mga gitna. Okay? Lagay natin ha, pag median is Q2, D5, saka percentile 50. Yan ang mga median natin. Ang interquartile range naman po na tinatawag natin ay the difference between the upper and the lower. So pag maminusan mo lang yung Q3 minus Q1. Interquartile range. Yan po yung tinatawag natin. So let's start first with the median. Okay? So median, so we'll be looking for Q2. Okay? Q2. In-arrange ko na po ang given para sa inyo. Ha? 43, 44, 52, 37, 43, 68, 46, 59, 31. So, in-arrange ko na ng 23, 31, 37, 43, 44, 46, 52, 59, 68. Can you solve for our median? Sige nga, kayo nga muna. Solve nyo nga po muna. Sige nga. Sino pong gustong mag-solve? Anyone from the group? Jillian? Diyan nga. Po. Sige nga, Jillian. Anong magiging formula natin dito? Q2 equals Uh, 2 2 quantity times of 9 plus 1 9 plus 1, that's correct, over 4. 4. Then, this will become 10. 2 2 times 10. times 10 over 4. And the final answer is, 20 over 4. which is 5. 5. So, our Q3 is in the position 5. So, the value is 44. correct, 44. Position, and this is the value. Correct. Very good. Let's go with the lower quartile. Q1. Q1. Okay. Q1. Sino nandyan? Sige nga. Krisha, nandiyan ka ba? Po.
Okay po, Krisa. Sige, anong magiging formula natin dito? 1 times 9 plus 1 po. 1 plus 9 plus 1 over Over 4 4. So that will equal become 1 times 10 1 times 10 over over 4. 4. So that is 5 over 2 po. 5 over 2, or pag ginawa natin decimal, Um, 2 point 2.5 po. 2.5. Okay po, very good. 2.5. Yan, nandyan na tayo sa position na 2.5. Hindi katulad kanina na saktuhan. Kaya mong bilangin na katulad po ng Q2, which is nasa position 5, alam mo na panlima. Paano po pag 2.5? Paano ko po isosolve yan? So dito papasok ang tinatawag nating interpolation. Please take note of the word interpolation. So we have to look for the exact location of 2.5. Yung position 2.5 po ay nasa pagitan ng anong dalawang position na eksakto? Nasa ng 2.5? Nasa pagitan ng anong dalawang posisyon? 2 and 3 po. 2 and 3, that's correct. Nasa pagitan siya ng 2 at 3. Sino ang nasa position 2? 31 po. At sino ang nasa position 3? 37. 37. So ganito ang gagawin natin. Look muna natin yung nasa position 2. Position 2, kasi 2.5, position 2, ang value niya ay, anong value ng position 2? 31. 31. 31. Ngayon, ang hahanapin natin ay yung si 0.5. Paano natin hahanapin yung 0.5? Ngayon, dahil yung 0.5 ay nasa pagitan ni 31 at position 2 at position 3, which is 31 and 37, you have to look for the difference of the two. So that will be 37 minus 31. 37 minus 31 ay 6. 6. At dun sa 6 na yun, ita-times natin yung 0.5. Okay? So, ano ang value ng 6 times 0.5? 6 times 0.5? 3 po. 3. At idadagdag natin siya ngayon dun sa 31. So, the final answer is 34. So, the value of Q1 is 34. At the position 2.5. So this is the placement and this is the final value. Para mas maliwanag, let's try the Q3. Q3. Sige nga. Q3. Sino nandyan? Let's have Januel. Januel, nandiyan ka? Wala yata. Aya. Aya, nandiyan ka? Sir, 3. 3? Opo. 3 times? Plus 5 times 9 plus 1. 9 plus 1 over Over 4. over 4. So this will become 3 3 times 10 over 4 po. 4. So that is 3 times 30. 10, 30 30 po. divided by 4, 7.5. that's 7.5. Yan, nagkaroon ulit ng decimal. Ano po? Pag nagkaka-decimal, papasok tayo sa interpolation. 7.5 is between what two number?
Ang 7.5 po ay nasa ang posisyon. Nasa pagitan ng anong number? Sir, 52 at 59 po. Hindi po. Position mo na. Nasa pagitan ng anong posisyon? Hindi value. Ang 7.5 ay nasa pagitan ng anong posisyon? Between, 7 and 8. correct. It's between 7 and 8. So, ibig sabihin, hahanapin muna natin yung lower, which is the position 7. Ano ang position 7? 52 po. 52. That's correct. Ngayon, since 7.5 is between 7th and 8th position, sino 52 yung ating 7? Sino yung pang 8? Si 59 po. Si 59. So, ang gagawin natin, ima-minus natin sila. So, 59 minus 52 Is equals to 7 po. 7 times, ano tatimes natin dito? 0.5, sir. 0.5. That's correct. So, 7 times 0.5, 3.5 po. 3.5. Then, i-add natin siya sa 52. So, 52 plus 3.5 is 55.5 po. 55.5. Very good. So, our final value for Q3 is 55.5. Very good, Aya. Okay? Gets po? So Opo, ngayon, sir. if you are looking for interquartile range, pag sinabi natin interquartile range, it is just Q3 minus Q1. So, Q3 minus Q1, Q3 natin is 55.5 minus, anong Q1 natin? 34. So the answer is 21.5. 21.5. That's the interquartile range. Gets po? Clear? Opo. Okay po. Let's have another one. Ato. Let's try the decile. Okay po. Paano po ang decile? Actually, pareho lang siya ng formula ng ating pong quartile. Pero ang difference lang, 'di ba, ang formula ng quartile is k times n plus 1 over 4. Pero pag decile, ang pinag-uusapan natin, ang formula niyan ay k times n plus 1 over 10. Kasi decile siya. Pag quartile, 4. Pag decile, 10. Pero pareho pa rin ang process. So if we are looking for D7, so ang gagawin natin ay i-D7 muna natin. 7, yan. Pero bago magsimula ang lahat, we have to arrange this first muna. 23, 42, 40, 28, 15, 23, 33, 20, 18, 28. Can you arrange? Hindi ko na in-arrange para sa inyo, ha? Okay, arrange po muna. The first thing is to arrange. Arrange, arrange, arrange. Sino pang pwedeng magbigay sa akin ng arrangement? Sino pang nandyan? Karok, nandyan ba? Nandyan ka ba, Karok? Opo. Sige, arrange mo nga. From lowest to highest. 15, 15 ang una. 18, 18. 23, Parang may bago mag-23. Meron pa. ay, Para may 20 pa po pala. 20, then 23, 23. then 23 po ulit. 20. 23 po ulit. Dalawang 23. Okay.
Then, Saka 28. 28. Dalawa po. Dalawang 28. Very good. Then, Then 33 po. 33. 40. 40. Saka 42. 42. Very good. So, check lang natin ilan to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, dapat sampurin to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, very good. Sampu yan. Very good. Princess? Princess? Po. Po. What will be our formula for D7? 7 times the Times quantity of 10 plus 1 10 plus 1 over over 10. 10. Okay, very good. So that will become 7 times 7 times 11 11 over over 10. 10. So that will equal to 77 over 77 10. or 7.7. okay po, 7.7. So nagka-decimal na naman. So ganun lang din ang magiging process natin. Ang 7.7 ay nasa pagitan ng anong posisyon? 7 and 8 po. 7 and 8, that's correct. So hanapin muna natin si D7. Ano muna yung pang 7? 28 po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. That's 28. That is sure that we have 28 for the position 7. Ngayon, ano ngayon yung nasa 7 and 8? Ano yung pang 7? 28. Anong pang 8? 33 po. So pagmamainusin natin siya. So that is 33 minus 28. Tama ba? Opo. Which is equals to 5.7. 5 times 0.7. That's correct. So that will equal to 3.5. 3.5. Very good. Anong gagawin natin sa 28 at 3.5? Ipagpa-plus po. Ipagpa-plus. So the final answer will be 31.5. correct. Very good. 31.5. Very good. And gets what? Question? Wala po. Let's move on to another given. How about this one? Percentile. Percentile tayo. Okay? Sino pong nandyan? Libwit. Nandiyan ka ba, Libwit? Jane? Can you hear me, Jane? Libwit? Mukhang wala. Janoel, nandiyan ka na? Janoel, arrange lang. Wala ulit. Okay. Oh, Janoel. Hello. Yan. Janoel, arrange mo nga. Lowest to highest. Lowest, sir. Oh, lowest to highest. 29, sir. 29. Bagos. 35 po. 35. 38 po. 38. 38, sir. Dalawang 38. Bagos. Ano? 42, sir. 42. Sunod sa 43, sir. 43. 45 po. Ano? 45. Saka po 254. 54. Meron pa? Wala na, sir. Wala. Check natin ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Very good. Okay, very good. Arrange na natin. So we're looking for the 30th percentile. 30th percentile. Sige nga. Sino nandyan? Balik tayo. Sino? Jillian. Ulit. Ikot tayo ulit. Jillian, ano magiging formula nito? P30 is equals to 30 to the times the quantity of 9 plus 1
9 plus 1 over. Over 100. Okay, very good. So that since we're talking about percentile, 100 lang yun nasa baba. So this will become 30 times 30 times 30 times 10 10 over. over 100. Okay. So 30 times 10 30 times 10 is equals to 300. divided by 100. Wait lang. 3 po. 3. Sakto. So wala tayong mga decimal. So what is the value? 38 po. 38. Kasi Mabilis. Kapag walang decimal, mabilis lang. 38. Okay. Very good. Okay. Nakukuha na po. Ganun lang ng ganun ang ginagawa natin. Okay. Last one. 80th percentile. Arrange muna natin. Sino yung sunod na tinawag ko kanina? I think it's Krista. Krista, Yes po. pa-arrange naman. 20, 20, 23, 23, 24, 24, 25, dalawang 25, 27, 27, 28, dalawang 28, 29, 29, 30 po. 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Po. Very good, Krista. Eh po, tandaan, kapag nagkamali kayo sa arrangement, mali na lahat. Okay, kasi nakasalalay sa arrangement natin ang tamang sagot. Hindi pwedeng mag-solve ka nang hindi mo ina-arrange. So, ang sunod natin na tinawag kanina after Krisa ay, I think it's Karo. Tama? Karo? Or Aya? Sir. Sige, Karo. Karo, anong formula natin? 8 po ay PAT equals PAT is equals to 80 80 times the quantity of 9 plus 9 1 plus 1. Okay. Over divided by 100 po. 100. Okay. So, that's 80 times 10 po. 10 10 over, over 100 po. okay po, that's 80 times 10. 100. 80 times 10 po is 800 800 over over 100. 100 So, the equals final answer is 8 po. 8. Tama. And what is the value of 8? 28 po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 28. Very good, Karo. Okay, ganun po kasimple ang ating pong ginagawa. Ano pa ba? Wala na. Okay, so pag ganun, paulit-ulit lang po tayo. Paulit-ulit lang po tayo sa ating ginagawa. So kapag may decimal, you just have to look for yung nasa position siya. Pag minus n, then itatimes dun sa decimal. Then i-add natin. Kapag wala naman decimal ang naging sagot natin, then hanapin mo na lang yung value niya. Okay? So, but please don't forget to arrange first the given before solving. Any questions so far? Any question po? Wala na po. Princess, okay na po? Si Opo. Princess ba natawag ko? Opo, sir. Okay, tawag ko naman si Princess. Okay po, wala na question. Naintindihan po paano mag-solve ng ungroup Yes data? po. Okay po. Very good. So, I'll be giving the set work na lang sa inyong JC. Thank you for attending. Okay po. Salamat po. Bye-bye. Thank you po, sir. Bye-bye. Bye-bye po. Thank you po. Bye, guys. Bye.